Ito na, nag-jersey na ako, nagsapatos na ako. Alam ko kasing paglalaruan mo lang ako. Ano ang pagkain na dapat iwasan para protektahan ang mental health mo? Siya, iwasan mo siya at mag-move on ka na. Char! Anong klaseng lalaki o babae ang dapat iwasan para iwasan ang depression? Yung hindi sinasagot ang tawag sa unang ring. Ba't di niya sinagot agad? Kasi may iba na siya. Char! Hala!